Sheila? Sheila? Ba't ganyan ang suot mo? Anong masama sa suot ko? Di ba sinabi ko huwag kang magsusot ng ganyang damit? Napakahalay! Yan kaya naman eh. Dito ako komportable. Ano na lang sasabihin ng iba kapag nakita nilang ganyan ang suot mo? Bakit? Madami din naman nasusuot ng ganitong damit ah. Marami nga, kaso di naman nababagay sa'yo. Anong gusto mong gawin ko? Magpalit ka ng damit, huwag lang yung ganyan. Anong gusto mong suotin ko? Yung parang suman? Ganun ba? Bahala ka kung anong gusto mo, basta wag yan. Ano? Ayos na ba tong suot ko? Ayos na yan. Saan mo gusto mamasyal? Doon na lang sa bayan para mas malapit. Sige, sabi mo eh. Uuwi ka rin ba pagkatapos ating mamasyal? Oo, may gagawin pa kasi ako sa bahay. Sige, tara na para maaga din tayo makauwi. Sige. Uy, Jen! Kamusta? Saan ka pupunta? Doon, sa kabilang bayan, may bibilhin lang. Uy, Christian, kamusta? Ayos lang. Bakit mag-isa ka lang? Asan si Ray? Ba't hindi mo kasama? Naku, may ginagawa raw, kahit wala naman. Baka tinatamad lang lumabas? Sinabi mo pa. Ano na? Magkwekwentuhan na lang ba kayo rito? Ang init na oh. Saglit lang naman. Kita mo naman na nagkikwentuhan pa kami ni Jen. Mainit na nga. Ano ka ba? Kalma ka lang. Ano ka ba? Parang ibang tao naman si Jen sa'yo. Kaya nga, Sheila, gusto mong sumama na lang sa akin? Sige, total wala naman akong gagawin sa bahay. Hindi pwede. At bakit naman hindi pwede? Iiwan mo ako sa bahay niyo ng mag-isa? Akala ko ba uuwi ka na pagkatapos ating mamasyal sa bayan? Kanina yon. Nagbago na yung isip ko. Ano ba yan? Ang bilis naman magbago ng isip ng lalaking to. Alam mo, Christian, ang labo mong kausap. Eh gusto pa kitang makasama. Tsaka sinabihan ko na si Ken na hindi kami matutuloy sa pupuntahan namin. Alam mo, ang bilis magbago ng isip mo. Baka sa susunod, bigla na lang magbago yung pagtingin mo sa akin. Tara na nga, kung ano-ano na lang ang naiisip mo. Mauna ka na lang sa bahay. Sige, huwag kang magtatagal ha. Naku, Jen, pasensya ka na kay Christian, na. Ayos lang, Sheila. Bakit ganun na ang pag-uugali ng kasintahan mo? Hindi ko nga rin alam. Simula nang may nakita siya kausap akong ibang lalaki, lagi na lang mainitin ng ulo. Sino yung lalaking yon? Huwag mong sabing si... Oo, si George. Di ba naging kayo nun? Uy, hindi ah. Saan mo naman nabalitaan yun? Kay Vincent. Naku, huwag kang maniniwala sa mga sinasabi ng iba. Lalo na sa taong yun. Yun kasi yung sinabi niya. Minsan nga, pati pananamit ko, napupuna niya. Pati ba naman yun? Oo, ayaw niya nasusuot ako ng maiiksi. Di ba nagsusuot ka naman ng may iksi noon? Oo, ang laki na nga ng pinagbago niya. Bakit hindi mo siya kumprontahin? Ayoko. Baka kapag sumulungat ako sa kanya, baka ano pang gawin niya sa akin. Kapag sinaktan ka niya, edi hiwalayan mo. Mahal ko siya, Jen. Anong klaseng pagmamahal yan? Basta mahal ko siya. Ang hirap kasi sa kasintahan mo, pakilamero. Lahat na lang ng bagay pinapakilaman niya. Hayaan mo na siya. Pinoprotektahan lang niya siguro ako at ayaw niya akong mabastos. Siya sige, mauna na ako. Baka iniintay ka na ng kasintahan mong pakilamero. Ikaw talaga. Sige, mag-ingat ka ha. Ikaw ang mag-ingat. Ba't ang tagal mo?
Nagkwentuhan pa kasi kami ng kaunti. Kwentuhan o nakipagchismisan? Ano ka ba? Ba't nagkakaganyan ka? Ano bang problema mo? Problema? Di mo lang ang problema? Paano ko malalaman kung hindi mo sasabihin? Yan ang hirap sa'yo. Kapag tinatanong kita, ayaw mong sumagot. Kung may problema ka sa akin, sabihin mo. Nagsiselos ako. Kita mo, lumabas din yung problema. Wala ka naman dapat pagselosan. Anong wala? Yung nakita ko nung nakarang araw na may kausap kang ibang lalaki. Sino? Si George? Oo, Di ba sinabi ko naman sa'yo na magkaibigan lang kami? magkaibigan tapos nagyayakapan? Anong tawag doon? Ewan ko sa'yo. Huwag mo akong tatalikuran pag kinakausap kita. Bitawan mo nga ako. Nasasaktan ako. Oras na malaman kong nakikipagkita ka sa lalaking yon. Anong gagawin mo? Humanda sa akin yung lalaking yon. Wala nga kaming ginagawang masama. Kaibigan ko lang siya. Nagpaalam siya sa akin kasi babalik na siya sa Bataan. At ikaw ang pinili ko kaysa sa kanya kasi alam kong hindi mo ako sasaktan. Kahit sinasabi nilang iwanan na kita kasi siloso ka, mahal na mahal kita. Ewan ko sa'yo. Jen, Bakit, Christian? Anong kailangan mo sa akin? siguro ikaw yung nagsusulsul sa kaibigan mo na iwanan ako, no? Kung ganon, may balak si Sheila na iwanan ka. Buti nga sa'yo, masyado ka kasing pakilamero at siloso. Pasalamat ka, kaibigan ka ni Sheila. Kung hindi, Kung hindi ano, sasaktan mo din ako kagaya ng ginagawa mo kay Sheila? Mas maganda ang tuluyan ka na niyang iwanan para hindi na sumakit yung ulo niya. kung ganon, sakit pala ako sa ulo niya. Oo, simula nung naging kayo, Ah, ganon ah. Christian, bakit mo siya tinulak? Sumusobra ka na! Ayos ka lang, Jen? okay lang ako, Sheila. Ganyan ba talaga si Christian? Mapanakit? Nung inakusahan mo akong kinakaliwa kita, hindi ako nagalit! Ngayon, pati kaibigan ko sinasaktan mo. Hindi ako papayag na wala akong gagawin. Eh, anong gusto mong mangyari ngayon? Hiwalayan mo ako? Oo, sawang-sawa na ako sa pangingialam mo. Lahat na lang ikaw ang masusunod. Paano naman yung mga gusto ko? Pwede mo namang gawin kung anong gusto mo, di ba? Tama na, Christian. Mas mabuti pang maghiwalay na lang tayo. Oo, Sheila, hiwalayan mo na yan. Walang kwenta yung kasintahan mo. Huwag ka nga mangialam dito. Kita mo? Sa harap ko pa mismo sinisigawan mo yung kaibigan ko. Baka sa susunod, baka masaktan mo na rin ako. Sheila, pasensya ka na, hindi ko na uulitin. Basta, Christian, tama na, ayoko na. Hindi ko na uli sasaktan yung kaibigan mo. Huwag kang maniwala sa kanya, Sheila. Kapag hindi ka talaga tatahimik, makakatigim ka talaga sa akin. Tama na, Christian. Maghiwalay na tayo. Tara na, Jen. May araw ka rin sa akin.